Mm. Mm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng sinigang na crispy pata. Ayan mga ka-foodies, at meron tayong patis dito. Sawsawan patis. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin ulit ipakilala sa inyo ang isang gaming apps. Ito po ay ang Sunny Game. Sa mga hindi pa po naka-download, panoorin natin. Download ng Sunny Game, mga ka-foodies, i-click po natin ang link na nasa description box po namin. Tapos i-click ang download, pagkatapos po install at open. Pagka-open po, lilitaw po ang register or login. Pindutin po natin register at lilitaw pong itong account, password, confirm password at OTP. Dito sa account, ilalagay po natin ating cellphone number at sa password naman po ang password na gagamitin natin kada mag-login po tayo. At sa confirm naman po, ulitin lang natin ang password. Dito sa may OTP, i-click lang natin ang send at hintay natin dumating ang OTP code sa cellphone number na nilagay natin kanina. Pagkatating po ng OTP code, itatype po natin siya dito sa may OTP at i-click natin ang register. Pag-register po, makakapasok na po tayo sa Sunny Game at makikita na natin meron na po tayo kaagad tayong libreng 5 pesos upon registration. Ito po mga foodies, madami po silang mga games. Meron po silang Dragon vs Tiger, Red vs Black, Fruit Slot, Color Love, Fishing, Star 97, Domino at syempre ang paborito ng lahat, Tong Eats. Kailangan po natin mag-cash in. Pindutin lang po natin ang wallet at lilitaw pong itong binding Gcash. Dito sa Gcash number, ilalagay po natin Gcash number at i-click ang send sa may OTP. Hintay lang po natin dumating ang code at saka natin siya itatype dito sa may OTP at i-click ang save. Try po natin mag-cash in ng 100. I-click natin 100. Pagkatapos po ay okay at pagkatapos po ay copy. After nun, punta na po tayo sa Gcash apps po. Pindutin po natin ang send money, tapos express send at i-paste po natin ang number na ikinapin natin kanina. I-type po natin 100 at i-click ang next, tapos send 100 pesos. Pagka-send po, balik na po tayo sa Sunny Game at makikita natin pumasok ang ating kinash in na 100. Kung hindi naman po, i-click natin itong refresh button. Pwede na po tayo maglaro mga foodies. Subukan po natin itong Tong Eats. Pindutin lang po natin Tong Eats. Pagkatapos po ay pipili po tayo ng table bet at hintayin natin ang ating mga makakalaban. Ganito lang po siya sa pagbunot at pagsakaw at pwede din po tayo mag-fight at mag-challenge. Katulad ng ating tongis na nilalaro natin sa kapitbahay at malalaro natin nito nang hindi lumalabas sa ating bahay. Ang kagandahan nito mga foodies ay pwede natin i-withdraw ang mga napanalunan natin. I-click po natin withdrawal at ilalagay po natin amount na ilalabas natin. Pwede tayo mag-withdraw ng 300 up to 10,000 pesos at papasok po ito sa ating Gcash. Ganun lang po siya kadali mga foodies, kaya download na po tayo. Nasa description box po namin ang kanilang link. Ayan mga ka-foodies, napanood natin kung paano i-download ang Sunny Game. Nasa description box po namin ang link, kaya download na po. Yes mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ay mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin, mga tamking kapampangan. Mga tana po. Opo. Yan. Unang subo natin, Bal. Ito, buo. Oo. Sige. Yan o. Ipapapa ko lang yung ano. Sana malutong pa, no? Mm-mm. Ang unang subo ay para sa inyo, mga ka-foodies. Kain po tayo. Mga tang. Mm. At, Sabaw ko. Nakikita yung... Ay. Okay na yun. Sige. Labanos. ano yung Tagalog sa gandos? Ano?
Gabi. Ay, alam ko. Gabi. Sa Labanos. Ano yung sabaw? Oo. Diba? Mayroon tayong kutsilyo. Ha? Kutsilyo. Kapag di mo kaya. Tusok. Ikaw, Pala? saan? Tandaan. Thanks, no? Napanos ba yan? Mm-mm. Sarap. Ito, sampalok mo. Sarap. Tibay. Hmm. Ang tibay mo sa asin.
Gulay lang. Sapat na. Sarap. Hmm? Sarap. Okay, guys. Namiss mo yan? Mm-mm. Mm. Ganda. Ang laki ng pata. Mm-mm. Tingnan natin kung maubos namin ni Titi. Mahal pa. Gusto ko pa yung buhay ko. Masama kagad ng balat. Mm. May sili dapat. Totoo. Hmm? Totoo? Mm-mm. Bakit? Hmm. Sarap. Maano yung sabaw? Malapot. Malapot yun. Sarap. Kasi ano siya, may gabi, diba? Kaya Wala si malapot. Sharon. Mm-mm. Sarap. Hindi ko maubos yung pata. Laki. Ha? Gabi. Hmm. Sorry. Sarap.
Ang sarap ng sabaw. Maasim-asim kasi sampalok yung ginamit natin, no, Pal? Ayan. Oy, ako nang kumakakain ng... Tulungan natin si BPF. Gusto ka? Ay, mga foodies, hindi po namin naubos ni BBM ang crispy pat. Ang laki niyan. Mas malaki pa sa legs ko. No? Kasi mga pudis, masarap yung gulay. Mas masarap pa yung... Alam niyo naman po kami, magulay talaga kami ni BBM at saka ista. Yes, mga kapudipis. Kaya hindi namin maubos kasi meron naman kakain sa baba. Papa. Mga foodies, Sunny Game po, nasa description box po namin ang link, kaya download na po tayo. Yes, mga kapudibis, meron po kaming Facebook page. Mag-follow na po kayo. Opo, at TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, at syempre The Foodie Bee Vlogs, at Kusinang Kabalen, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.